Huli ka. Ayan, malaki. Ay, ay, Diyos, malaki. Malaki mga toy, Diyos ko. Maliit pala yung kibit mga toy. Alam na this. Ay, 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 meron na. Ayun, ayun, ayun. Ala, ay, meron na pala mga toy. Oh, oh. Malaki mga toy. Oh, yun mga toy, oh. Daming huli mga toy, oh. Nakikita niyo yan mga toy. Yan, ganda ng fishing spot na pala dito mga toy, oh. Yan, yan mga toy, ano. Yung dating binabalik-balikan natin na ano, pulahan. Bali magta-try lang tayo kung sakaling ano, makakagat na ulit dito. So yun, shoutout na lang sa mga sulit kasi natin at sa mga silent viewers. Good morning mga toy. Maraming salamat nga pala mga toy sa ano, sa nagsuporta sa atin sa mga ano, sa may wagang butas doon. So yun, tara mga toy, napahaba na yung intro natin. So, nagdala lang ako mga toy ng ano, ng karton. Kasi napakainit dito mga toy. Yun, samahan nyo ako dito mga toy. Sana makakuha tayo. Medyo mahirap lang tong spot mga toy, kaya be careful. Magamit tayo mga toy ng ano, taw-taw. Yan. Yun, oh. Tara mga toy, sitap na tayo. Ano lang yan, pang welcome ata sa dinala ko mga toy yung dalawang taw-taw natin, yung kawayan lang mga toy. Tapos may isa tayong reel, yung ano natin, yung kupong, yung original na kupong. kupong. So yun, shoutout nga pala kay Pitonggo TV. Gusto rin sumama sa akin mga toy. Kaso ano, hindi natin in-expect na ano, na makapamiwas tayo ngayon kasi kagabi may nangimbita sa atin, birthday boy. Di ko alam kung makapamingwit ako ng maaga. So yun, di ko tuloy nasama si Pitonggo TV. Sabi ko baka matanghalian ako. Ayun, shoutout nga pala kay Kachi Robin. Yun, pa-support na rin po mga toy sa ano, sa FB page niya na ano, Adiban Gaming. Yun. Uy, nawala na pati mga toy. Oh. Ay, ay sus, ginoo. Yun mga toy, oh, nakadali na tayo. Oh. Laking kanduli mga toy, oh. Ay, yari ka sa ganyan yun. Masarap yung kanduli dito mga toy kasi sa Laguna Lake. Pinabahan ako mga toy, akala ko pla-pla na. Nag-i-intro pa lang tayo, kumagat na. Shoutout nga pala sa mga taw-taw lovers. RSG Adventures. Dito medyo malalim-laliman na rin konti. Mga 3/4. Kaya. Sisitapan natin ito mga toy, di motor. Para malayo-layo marating. Ganda ito mga toy, oh. Bago yan mga toy, oh. Bagong linis. Lagyan ko ng langis. Wow! Paborito ko ito kasi magaan. Oh. Hahanapin natin yung ano. Ganda ng floater na yun mga toy, oh. Ayan na. Uy. Yan mga toy, first cut tayo ng tilapia mga toy. Ay, Diyos, thank you Jesus Christ. Ay, naku. Ay, thank you Lord. Ang ganda mga toy. Gandang labanan to mga toy. May video pa? Ay, meron. Dalawa na tayo. Kinakagat to. Binabagting-bagting ko. Ay, thank you Jesus talaga. Kakatuwa talaga yung wild tilapia dito mga toy. Ganda ng hatak, oh. Kakatuwa talaga, mamingwit talaga. Ayan naman, oh. Huli ka. Ayan, malaki. Ay, ay, Diyos, malaki. Malaki mga toy, Diyos ko. Maliit pala yung kibit mga toy. Alam na this. Oh, para parehas mga toy, oh. Uy, ganda. Oh,
Ang tataba. Ay, nawala na natin yung ando ko. Nawala na yung andun sa kabila. Uy, sus. Ayan mga tayo, oh. Kumain din, oh. Meron pa isa, teka lang. Oh, pwede na mga tayo. Pwede na kayo dito ulit. Yung mga sinyalis mga tayo na ano, meron na. Sana di magtapon sila ng ano, na panambak. Para di mabulabo. Sana walang lumusot na copyright mga tayo. Mahirap mag-edit mga tayo pag may tugtog. Ay, wala. Dito na kayo mga tayo, oh, may sounds pa. Kung maglilibang lang kayo mga tayo, di ka nagbibideo o kaya napakaganda rito, may sounds. Mamaya mag-video ko pa sila dyan. Ayan naman. Uy, pulahan. Oo, ano to mga tayo? Minion? Ano ba tawag ito? Malapad mga tayo. Avatar? Ano ba tawag ito? Nakalimutan ko ng tawag dito eh. Ay sus, Ginoo. Ayos na. Ilagay natin mga tayo agad. Kahit meron pa naman isang pain. Ganyan kasi natin pagka nag-a-strike kailangan meron ka agad na pain. Ilagyan natin ito. Hindi pa nga ako nakapagpapain. Yan natin. Ayan, ay, ganda na naman mga tayo. Ayan. Mga tayo. Huwag natin patagalin mga tayo sa pinapakita natin kasi kung nakita to ng mga mamamanti mga tayo, papamantihan to kaagad eh. Diyan o, babula-bugi na to. Kaya tanggalin natin kaagad. Ano naman dito mga tayo. Shoutout ka pala sa mga mabait na ano natin. Mga mamamanti. Nakakatawa. Ayun na naman. Ayun na natin yun. Ay. Parang kinikilig ako dito sa tilapio. Ay, Diyos ko. Ayan na naman natin yun. Ayan. Maliit lang kibit eh. Hindi mo na ano, tuloy kung malaki yung ano. Nakikita nyo matayo na siya. Nakita tayo ng isang mga. Nakita tayo matayo. Huwag ka muna kumagat ko. Kinikibit-kibit pati oh. Huwag muna kibitin kasi magkikita tayo. Ano kasi mga tayo sa mga bago pa lang nakatune sa atin, mga previous na adventures natin dito, kahit dito tayo namamanti sila dyan lang, pero di naman dito minsan may dumadaan dyan, pupunta ron para mamanti sa harapan natin. Kaya minsan diba alam niyo yung kulang na lang pagtaguan namin ng huli namin. So hindi naman lahat ng namamanti ganun yung ugali. Ayun, shoutout tayo shoutout kay Roberto Gonzales, yon shoutout ka Choy. Roy Rumilan, yon shoutout ka Choy. Yours J Adventure, yon shoutout ka Choy. Kapakners, yon shoutout. Berdukay, yon shoutout ka Choy, mga solid subscriber natin to. Christy Agbayani, yon shoutout. Accounting Department ng FGI, yon thank you po. At sa corporate service, yon shoutout sa inyo. Boss Nico Soba, yun shoutout. Pa-comment naman mga kachoy para ano na shoutout ko po kayo sa susunod na adventures. Rodel Abaha, yun shoutout kachoy. Sa FGI Pines Warehouse, yun shoutout. Mga solid kachoy natin yan. Thank you po sa supportan nyo mga tay. Shoutout kay Kabuang Mix Vlog, yun shoutout.
sa utol niyang si si Kajip. Yun, shoutout kay Rin and Danica Vlog. Yun, shoutout. Shoutout kay GC Bulando ng Pitugo. Yan, sa Makati. At kay Bong Bulando. Yun, maraming salamat po. Thank you, thank you. J Fishing TV, yun, shoutout. At siyempre, shoutout sa buong Insi Anglers talaga. Pwede na tayo pumunta rito mga tayo. Pitonggo TV, pasensya na. Thank you, thank you. Pasensya na sa mga di mo na shoutout. Susunod na lang po ulit. Thank you. Nakalima na pala tayo. Kailangan natin sayaw muna eh. Para pumasok yung isda. Ginagawa mo! Mukhang ano to? Uy. Mukhang ano nga yung sayaw-sayaw natin ah. Dagat. Yan, nagpatiklab ko sa 2 taw-taw po yun po. Hindi kita dalhin po. Mainit na mga tayo, makakasilaw. Nasaan na kayo? Nasaan na kayo? Kagating nyo na. Diyan ka po, diyan. Trabaho ka po, trabaho ka rin. Ay, meron na. Ayun. Ala, meron na pala mga tay. Di naman kumibit mga tay. Pulahan mga tay. Di naman siya kumibit mga tay. Nasa gilid lang talaga sila. Thank you Jesus talaga. Mga tay. Grabe. Nasa gilid lang eh. Kala ko bakit nawala yung ano. Kaya di ko ginanyan. Ay, dako. Ay, thank you Jesus talaga. Ano pa? Sus. Kahit ito na, okay na. Pero dadagdagan pa natin yung ate. Sa kaya. Hindi pa nagagamot yung kamay ko. Nangangati pa. May birthday dito sa kabila. Pero mas maganda man din nakikita mong kinakagat talaga. Tapos bigwasin mo. Ang ganda ng pili. Pero yung mga ganyan na iangat mo, meron na. Naku. Hindi ako na excited sa mga ganyan mo. Gusto ko nakikita kung kinikibit talaga. Ulitin natin. Nasa gilid na natin. Ganyan ang setup ko natin. Ito lang Tapos ginanon ko lang. Ililipat ko sana eh. Happy birthday Sa'yo, Kachoy Rubin. Ano na ang taw-taw. Ay, nasira pa. Malaki makati. Pulaan, makati, pulaan. Makati, pulaan, Makati, ang laki makati, Uy, Diyos ko. Makati. Nakita na naman ng mamamanti makati. Siya, ang laki. Allah. Diyos ko, tambil natin tumatay, tambil natin. Huwag ka makawala. Ay. Yung matay, Yung matay, pulahan ulit. Grabe. Ano kaya mayroon dito mga tay? Pula talaga mga tay yung isda. Tingnan nyo mga tay, halos pula na lahat sila. Grabe. Ang dami na natin ulit. Ay, thank you Jesus Christ. Kakatuwa mati pagka nakakadali ng malaki. Diyos ko eh. Dito lang mga tayo. Akala mo ano lang mga tayo yung kibit niya, napakakunti lang. Ganun lang kunti Dito na nga ba, kinakibit-kibit kunti. Yan lang mga tayo. Ay sus, di naman pala kita. Yun naman.
Oh! Kaga-excited sa ano natin, taw-taw. Hindi mo malaman kung malaki mahuhuli natin, maliit. Ay, nako. Sa gilid mo rin, oh. Ganda kasi itong area mga toy, pag ganyan, oh. Yung parang pa-curve siya. Ito maganda mga toy, pagka ito ginawa nila. Parang katulad nun dun mga toy, sa may ano na yung construction site na yun. Pag ito ginanon, yung dinugtong doon, tapos dito may bakante. Nako po. Sus, tapos hindi masyado nilang pamantian. Napakaraming isda sigurado dito. Ito na. Pinitawan. Uy, nako. A few moments later. Naku, tatambakan daw tong area natin matay. Siguro okay na tumatay. Napaalam na tayo. Sayang, makibit pa sana matay eh. Tatambakan na daw matay. So yan, maraming salamat nga pala matay sa sumubaybay at nagtiyagang manood po. Maraming salamat po matay. Nakakit tayo. Ayan matay oh. So okay na to matay, marami-rami rin ito. Marami-rami rin na rin to. Oh. 7. Oh, nakapito tayo. Isang kanduli. Yun, yung dami. So yan matay, maraming salamat. At siguro susunod babalikan na lang natin dito kung ano, kung ganun pa rin tong spot, kung may matirang ano, hindi nila matambakan. Sayang. Matay oh. Yan matay, nagtatambak sila oh. Yan, shout out sa mga empleyado ng mga ano, si Taguig City Hall. Ay, Taguig City Hall pa ba to? Sa ano na to eh? Sukat? Muntinlupa. Sa ano nga pala nakasakop dito? Taguig? Nakalagay kasi din matay ano eh. Barangay Sukat Muntinlupa. Yan, basta shout out sa inyo mga tay. Ayan, sa mga masisipag natin mga ano, may buti. So yan mga tay, ligpit na ako. Thank you. At sayang, nagkikibit pa saan. Kaso tatambakan daw nila. Thank you. Yun, pwede na dito sa spot mga tay oh. Lumipat ako ng spot mga kanduli na kukuha mga tay, pero malalaki oh. So yun mga tay, bali na lang muna. Bali medyo mainit na rin pati. Yun, maraming salamat mga tay. Yung ganda ng spot dito mga tay. Fishing spot natin sa ano, Pulahan spot natin sa may Sukatmon, Muntinlupa. Pulahan ulit yung prito ko na lang mga tay. Tapos yung iba papaksiw ko. Sakto yan dito mga tay oh. Pa-partner ko dito oh. Sa chop suey. Yan. Bukas yung paksiw naman. Alam na lang muna kasi naubusan tayo ng ano, gas. Diyos ko. Ang mahal-mahal pa rin ng gas. Ay, nako.